Sabay-sabay natin buksan in 3, 2, 1. 울고 싶지 않아. Hey guys, it's me Jess and welcome back to my YouTube channel. Hey guys, so for today's video ay isa na naman pong haul video ang ating gagawin, inspired ng BL, specifically ng Together the series ni Win at saka ni Brad. So ito mga items na for today ay mga merch or in-endorse ni Win tsaka ni Brad. So, let's start! Okay, so for the first two items, hindi talaga siya merch or hindi siya in-endorse ni Win tsaka ni Brad. Nakita ko lang to na mayroon si Win kaya ko rin siya binili. So, the first item is this carrot plush. So, itong carrot plush ay nabili ko sa MINISO, pero I check meron din siya sa Shopee. I don't know how much sa Shopee, pero if you're planning to buy sa MINISO, this is for 299 pesos. It's really soft, and ito yung kasama ko ngayon matulog. Inisip ko na lang, kaya kapusin. Charot. So, yeah. And ang pangalan nito ay si Winrod. Pinagsamang Windskin. So, yeah, this is the first item, which is a carrot plush sa MINISO. Next item naman is, another item na hindi siya merch or hindi siya endorse ni Win tsaka ni Brad. So, nabili ko to sa H&M. So, this is for 799 pesos. Di ko lang alam kung meron pa silang stock kasi nung dito sa may H&M malapit sa amin ko siya binili. Isa na lang siya. So, ito yung likod, ito yung harap. So, let's go now to dun sa mga items na nabili ko na in-endorse ni Win, tsaka ni Bright, tsaka yung merch. So, let's start first yung mga nabili ko dito sa Philippines na in-endorse nila. So, the first item na binili ko is from Shopee. This is Olay, Bioscience Cream Body Wash Cleansing and Brightening. So, nabili ko siya for buy 2 for 367 pesos. Nakalimutan ko lang kung magkano yung isa, pero mas makakamura ka ng parang 70 or 90 pesos pag binili mo yung dalawa. I'll put the link on the description box kung saan nyo siya mabibili. So yeah, this is the first one. Ginagamit ko na siya yun as you can see. Only Olay touches my skin. Shut up. Okay, next item. Ito nabili ko naman sa Windskin sa website nila. So, this is yung Idolo Windskin lotion, tsaka yung bright side, which is yung facial wash, and then also yung deodorant. As you can see, hindi ko pa siya nabubuksan. Bumili ako ng dalawa. So, this is for let me check. Yung deodorant, this is for 199 pesos. I already used this. This is good na naamoy ko. Mabangoy siya. Okay siya sa kilikili mo. Next one is yung kay Bright. This is 249 pesos nung nabili ko siya nung nilabas siya. And then, yung Windskin Idolo Windskin Body Lotion, which is for yung dalawa nabili ko for 598 pesos. So, yeah. I'll put the link ng website nila kung gusto nyo bumili. And I know this is also available sa Shopee and Lazada. You can just visit their site or their shop. Yeah, yun yung mga nabili ko dito sa Philippines na in-endorse nila. And let's go naman dun sa nabili ko sa Thailand. So, ito. Let's start first sa pinaka-shirts sa shirts na nabili ko na merchandise. So, this is yung suot-suot or yung parang soccer jersey ni Sarawat. Yan. So, I choose or I pick the color black. Yan. The number 12. Nakalimutan ko na at yung nakalagay dito, pero ito siya. This is size XL para malaki sa aking kasya. So, hindi ko pa siya nasusuot. Nabili ko to sa Asterix or basta yun. Basta siya. Nakalimutan ko na.
And also together with this is yung picture ni Win Channing. Right. Next item naman, which is also a shirt, is also from GMM TV. Ito naman nabili ko sa Shop. So, this is yung next shirt na nilabas ng GMM for Together the series, which is si Tyne tsaka si Sarawat na nag-guitar. Ito din yung cover ng book. Kung binasa nyo yung book niya or na-download nyo online or na-download nyo sa Google. Yeah. So, black ulit siya para nakakapayat. Kasi mataba tayo. So, kailangan natin pumayat. The last item is ito yung isa sa mga gusto ko na nabili ko na purchase, which is yung Voodoo Memory Foam Pillow ni Win tsaka ni Bright. So, I bought or yung I choose yung kay Win. Siyempre kasi Win bias po ako. Ito yung likod niya. Ganda ng pagkaka-drawing. And may signature ni Win. Ito din siya si Win. May signature siya doon. And let's open! Pinag-iisipan ko kung gagamitin ko siya or di-display ko lang. Pero parang gusto kong gamitin. So, guys, ito na siya. 1, 2, 3. It's so cute! Ang ganda-ganda ng smile niya. Tignan niyo, guys! Yeah, this is si Win. Hi, Win. Welcome to my room. Yes! Fairness, malambot siya. It's memory foam. And pinag-iisipan ko talaga kung gagamitin ko or hindi. Comment down below kung gagamitin ko si Win as a pillow or de-display ko na lang. So, yeah. And for the last item, okay. So, for the last item is from the shop or yung clothing shop ni Win, which is velence. Chan! Sabay-sabay natin buksan in 3, 2, 1. Ta-da! Ang ganda ng box niya. Then, nakalagay dito, thank you. Your happiness is our favorite. And Win's happiness is my favorite. What? So, itong mga items pala nabili ko from the shirt, yung second shirt, yung pillow, and this velence is from Shop. So if you do want to purchase or pre-order, alam ko nagpe-pre-order sila for the new velence collection. You can visit their site. I'll put the link description below. Okay? So from Velence, nagbigay sila ng unofficial photos ni Win. So tingnan nyo, it's so precious. Ang ganda-ganda niya. Ang gwapo-gwapo niya. Okay. So ang pinurchase ko is isang shirt tsaka yung bucket hat niya. And meron siyang chain dito. So let's open first yung shirt, which is also which is color black na naman. Kasi yeah, nagpapapayat po ang black. So black lang, kind of black. Oh, ang soft niya. I like it. Ganda ng quality ng shirt. So this is the front. Yan. Nakalagay Velence Bangkok. And then, this is the back. Tada! Wow! Napaka-simple lang ng design niya, pero it's good. And may nakalagay sa ibaba, kung mabasahin, it's obsessed. Yeah. So, this is the shirt ng Velence. Lalaban ko siya, susuotin ko siya. If ever makalayas ako, pupuntang Thailand, ito ang aking outfit. So, this is yung bucket hat. I'm not a happy person, pero bagay na. Okay. Pero alam ko may chain tong kasama. Which is ito. Tada! Oh! Yung chain niya, titingnan nyo, hindi siya yung pipitsugin chain. Alam mo, parang expensive siyang tingnan. So, hindi ko muna tatanggalin sa plastic, pero lalagay ko na siya. Oh, para ayoko pang gamitin.
Okay, meron siyang hook dito sa ilalim. So, let's put it here. Oh. Ano? So, yung first na labas kasi ni Win, black lang, tsaka white. So, black yung in-order ko. Ngayon, meron na silang bagong bucket hat na color, which is green, pink. Tingnan nyo na lang yung site nila or yung Instagram nila, and also visit Airy Shop. This is not being sponsored, by the way. So, wow. I love this. Yeah. Okay, so yeah guys, yun yung mga na-haul ko or nabili ko na BL merch advertisement nila Win tsaka ni Bright. So, kung mapapansin nyo lahat parang mapili ko is mostly kay Win kasi siya talaga yung bias ko. I really like him. Ang cute niya, parang siyang rabbit. So yeah, if you do enjoy this video, please click the thumbs up and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify kayo whenever I post a new video. And thank you again for subscribing and welcome to the family. If you do like this video, please comment below. And kung may suggestion kayo kung anong gusto nyong pagawa sa akin or kung ano pang gusto nyong video, please comment down below. Nagbabasa ako ng comment and I'll try to do it. And I'll try to post regularly now pag hindi ako busy. Charot. So yeah, this has been Jess, and always remember, just keep smiling. Have a wonderful day and take care. Bye-bye!